tayo ng latest unit ng motor EVP, si Raze Revo. Revo? Kasi, we revolution. Kaya Revo, itong unit kasi na to, long range. So napakaraming revolutions nung gulong bago maubos yung battery niya. So, less than 20,000 lang to, pero long range. Sa mga tao naghahanap ng portable na electric scooter, pero long range, ito yung hanap nyo. Yeah! Hey, let's go! Let's go! Beautiful scooter! Napaka-cute ng unit na to, okay? Excited na lang ako yung test drive. So, pinaka-flex nito is yung range niya kasi 36 volts, 18 Ah yung battery niya. So, sa presyong 19,999 long range na yung scooter mo. Wala pang ganung presyo ngayon sa market na long range katulad nito. So, maganda pa dito, solid tires. Iwas butas. Okay, so na-unbox na siya. Ano first impression mo? Una? Cute, yes. Portable? Undeniably. Try mo buhatin, Paps. Ha? Try mo buhatin. Mo, ito lang. So, syempre, same din yung ano niya. Folding mechanism. So, Try mo buhatin, Paps. ito lang ha. So, dito, Yung po siya. Pwede kahit dalawa, Paps. pwede ganyan. Ang ganda pakinggan. Yan, napakalakas. Napakamagandang speed. Wow, alright, alright. Nakakabingi. Nakakabingi, Pops. So, dito sa motor, enjoy lang tayo. Enjoy lang. Enjoy lang. Test ride sa loob ng shop. Malakas yung torque niya. First impression ko, malakas yung torque niya. Oh. Oh. Yeah! Makikita nyo naman, first look pa lang, premium na itsura. Mukhang mamahalin. Kasi tinest na namin dito. Quick test ride! Makita nyo naman, si Maestro nagde-test ride dito sa loob ng shop, no? First impression, napakalakas ng motor niya. Rated to na 350 watts. Ayan o, naririnig nyo ba? Malakas. Excited na kami ma-range test to kasi yun talaga pinaka-selling point ng unit na to is long range siya. Back, alright? So pag mga may naghahanap dyan, mahaba yung biyahe from QC to Taguig, QC to Makati. Usually yung mga mahabang ruta, kaya-kaya nito. Plus, solid tires na to. So hindi ka na maaberya sa kalsada. Yeah! Excited ka na, boy? Excited na! Pakita mo ng lifting. Lifting ni Maestro. Ito lang. Oh. Challenge. Dalawang daliri pala. Dalawang daliri. Oh. Pero naging tatlo. Naging tatlo. O, Pops, bato mo sa akin. 1, 2, 3. Alright, so salamat sa panonood. Kindly subscribe. Abir away. Be away. Yeah.